Mga Ludi, napanood niyo na ba ito sa TikTok? Isa siyang breadwinner, umiiyak siya dahil nga sobrang hirap maging breadwinner mga Ludi. Meron siyang kapatid na tinutulungan, nag-aaral pa at nag-aaral pa din siya mga Ludi. Imaginin niyo yon o sa mga breadwinner dyan or kung ikaw ay uh, nakakatanda sa mga kapatid mo para sa'yo ito. Ayan, panoorin natin si, si Idol. Nakaka-drain, nakaka-pagod, nakaka burnout hindi ko na kaya. Tapos nag-message po sa akin ngayon yung kapatid ko, laki ng bayarin sa school. Gaaral din ako, paras kami ng school ng kapatid ko. Ang unfair ng gundo, ang swelta-swerte ng iba Dalawang beses pero, ko siyang wala. pinanood mga luti talaga. Nakakaano no, hindi yung magulang. Nakaka-touch. Sobrang hirap na, mga luti kapag isa kang breadwinner talaga. i baboy pero nalugi lang. Dati weekly-weekly 5k pinapasok. so hindi na natin papahabain pa. So, si Idol or si Mam ay isa siya ay naga affiliate siya doon sa TikTok. Nagbebenta po siya doon. So, yun doon siya nangunguha ng pantustos niya doon sa mga pangailangan ng kanyang kapatid. So, tuwing nakakapanood ako ng mga ganitong video mga Ludi, talagang nagsisilbi talaga siyang eye-opener sa akin. Siguro karamihan sa mga breadwinner din dyan. Ayan, kung isa kang breadwinner, talagang matatouch ka din dito sa video ni, ni ma'am. So, ito yung mahirap mga Ludi kapag lumaki tayong mahirap talaga. Tapos yung magulang natin, walang stable job, ito yung mahirap mga ludi eh. Parang tayong mga anak, ginagawa tayong retirement plan ba? Kaya tuwing ganito yung nakikita ko sa Facebook, parang syempre naisip ko na ay dapat kapag ako yung mag-aasawa or magkakaroon ng pamilya, dapat kontrolado lang. Dapat may may limitation when it comes sa mga anak natin, 'di ba? So, napapansin ko lang no, uh, sa mga may hirap din nakatulad natin, marami silang mga anak, tapos ang mahirap pa doon mga ludi, karamihan sa kanila ay naging tambay na lang, walang, ah, uh, hindi na nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya ang nangyayari mga ludi, ang kawawa dito ay yung mga breadwinners talaga. Sila yung nagsisilbing nanay, tatay, di ba? Kasi kung Alangan naman na hayaan nila 'yung kanilang mga nakababatang kapatid na, na hindi tulungan, hindi bigyan ng pera, hindi pa aralin. So hindi ka kakayanin 'yon ng konsensya kapag isa kang breadwinner. Tama o mali? Kahit hindi ka breadwinner basta ikaw 'yung nakakatanda sa mga kapatid mo, syempre iisipin mo 'yung kanilang kinabukasan din. Tulad ni Ma'am So, nagbebenta siya ng mga produkto or nag affiliate siya doon sa TikTok para lang matulungan yung kanyang sarili at yung kanyang kapatid. Sobrang iyak niya mga Lodi, ang hirap maging breadwinner. Totoo po yan.